Yo! What's up mga ka-fix? In this video ay mamimigay po tayo ng ka-fix t-shirt bilang pasasalamat sa mga tunay na sumusuporta at tumatangkilik sa aking Facebook page at YouTube channel. Kaya naman, nagsagawa ako ng palabunutan kung sino nga ba ang maswerteng unang mga mapipili na mabibigyan. Sa aking nalaman, ito ay kokonti lamang. Mahigit 10 lamang ang totoo at tunay na sumusuporta sa akin, kapamilya, katrabaho at tunay na kaibigan. Kaya itong unang napili, isa sa mga katrabaho ko. Kaya pupuntahan na po natin ang kanyang bahay para maibigay ang ka-fix t-shirt. So, etong taong to, eto yung sumuporta sa akin nung nag-uumpisa pa lang ako. Kasama ko tuwing break time at nagsi-cellphone at pilit na nagla-like, nagko-comment at lalong-lalo na nagsi-share ng aking mga post. Minsan nga sinishare pa niya sa group chat ng aming trabaho. Kaya minsan umaabot sa puntong baka mapagalitan na siya. Kaya pre, andito na ako. Thank you very much sa suporta. Kaya eto, iaabot ko na. Sana magustuhan mo. Andito na tayo. G-Art Sinog Tara. Eh, punya tuturog. Kaya say. Aduh so. Kun. Ano sabi ni John eh? Okay man? Oren. Nuragan si John eh, di man? Hindi man, ano sasabihin? Ay, Uy, John, salamat. ano? Dua na kami. Aduh ah. Napasog ka kibar ben kading sad. Paturog na gila yun. Utal break bukan kag mo kagabi ah. Alas dos na nag-uli. Ano kita kami uli? Dapat ako overnight lang ang ito. Tak man maturugan po. No? Kaya ito sa engineer. Ano pa ito man sa engineer? Ito sa engineer kaya baso doang ako. Ano John, salamat. Amo. Tahu ko makading sad ki Marvin. Awda man si Marvin niya no. Amo ugma na sana. Okay, isus na kading sad. Amo. Okay, ayan, naibigay na po natin at partida pa yan. Kahit may hangover, baka sa kanyang mga ngiti na talagang nagustuhan naman niya yung ating ibinigay na t-shirt. Kaya let's go, puntahan naman natin ang susunod na mapswerteng pagbibigyan. Ito, isa pa sa mga katrabaho ko. At sana ay naka-duty ka. Okay? Let's go! Okay, andito na tayo. Oops, spotted. Andito nga. Tara. Pasalubong ko sa'yo ta. Hey! Bay na pagparibhog. Taparay ka man sa nangan ko ni Big. Ay nagda.
guys. Kayo talaga master. Vlog kayo naman. Salamat, vlog. Salamat po. Kay Kapex.